Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So andito na tayo sa Barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. So start tayo ng ceiling ngayon. Okay, so yan yung mga kasama natin. So andito na rin mga scaffolding. So muna na tayo pupunta ron sa site. Andyan na yata yung electrician mga boss. Oy, yun na si electrician Oh, namuldaran niya na. Ayos, ang ganda. Ayos. Kailan ka nagmuldura rito, boss? Kailan ka nagmuldura? Mukhang suplado itong electrician natin Masyadong suplado itong electrician natin Yes sir. Kailan ka nagmuldura, sabi ko? Matagal na yan sir, naka-start yan. Naka-ride ko nga narandag ito rin. Hindi, ito, dito. Sudan? Oo, nagkabit. Kailan mo kinabit? Sila nagkabit. Ay, sila nagkabit? Mahina ka pala eh. Kaya ka lang pumunta. Mahina ako. So, isa yung electrician natin dito mga boss, si Paring Ray, Parangat. Anong baon? Anong baon? Ayun, baon, ayun, hanggang na. So, ito yung kisisabihan natin mga boss. So, i-ready lang muna namin mga gamit namin. Tapos start na sila mamaya. So punta si engineer dito? Hindi pa? Okay. Forman, may kabilan, may gamit da. Ibiro, basta na sa nagkakilala na ako ng nawaya. Diyan na kayo, sige. Ang data lang, nagsa-pre, yung nagdiyaran nga tiba na. Nalingit na. Ayun. Okay, dito na po sila matutulog. So, koboy-koboy tayo mga boss. So, pwede rin silang punta dun sa loob kung masyadong malakas na yung ulan. Pwede silang punta matulog dyan. Sanay naman na sila. So, ayan mga boss. So, start tayo mamaya. Okay. So, andito na tayo sa loob. So, ang gagawin nating design dito, so makikita nyo dyan sa 3D model. So double cob light dito, tapos may pin light siya. Tapos dito sa may dining, makikita nyo rin dyan sa may 3D model. So yan siya, so cob light din siya, tapos may kanal. Tapos doon, flat na sa banda ron sa may kusina. So flat dyan banda, tapos dito meron tayong lalagay na minibar. So yan, nagsi-framing na sila ngayon mga boss. So babalikan natin ito sa susunod na araw para makita natin yung mga ibang matatapos nila. So dito nag-aayos na rin yung electrician natin, si Boss Ray. Okay, tingnan natin dito sa kabilang kwarto. Dito sa kabilang kwarto, so pinipinturan na nila ito. Tapos pagkatapos na ito, yung mga masilya na rin nila ng skin coat. Okay. So dito sa kabila. So dito sa mga CR na okay na yung mga instalasyon ng mga tubo. So ang kulang na lang dyan yung tiles. Tapos yung mga toilet bowl. Tapos dito inumpisan na rin nilang ito pinturahan. So nagliliha na sila ng mga boss. Tapos dito, so napinturahan na rito. So masigya na lang kulang dito mga boss sa room 3. So yan yung
mga natapos nila noong nakaraang linggo. Tapos ngayon lang sila mag-start na mag-sealing yung mga kasama ko, yung mga tao ko. So ngayon pala sila mag-start ngayong Lunes. So naipaliwanag ko na rin sa kanila kung anong design nung sealing dito mga boss. Punta natin dito sa kabila, sa likod. So itong likod pala mga boss, saka na lang daw nila ito itutuloy pag natapos itong mismong building. Itong additional, saka na lang daw nila gagawin ito. Okay, so dito ang wala pang moldura dito sa gilid, tapos dito sa may likod. So punta natin dito sa kabila. Dito sa harap nakapagmoldura na sila mga boss. So precast yung ginamit silang moldura dito. So ayan, nakapagmoldura na sila. So maganda yung pagkakakabit. Pati rito sa malaking bintana, so may moldura na rin. Dito sa kabila nagmoldura na rin sila. So kinakabit na nila. So ayan sila mga boss. So may kabit na nila ito kanina. Tapos ito yung isusunod nila ngayon mga boss. So pag ganito sila. Okay. Okay, so yan muna yung natin mga boss. Pwedeng kita. Tapos itong spandrel, sinintay na lang yung ibang materialis para masimulan daw nila. Okay, so tingnan natin si foreman dito. Okay, so dito na rin siya na nagluluto. Okay. Ibalin ito yung nakaglo naman ko. Okay, so balikan na lang ito, balikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. So wala pa tayong napakitang masyado rito mga boss. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So andito tayo sa bayan ng Malasigi. So papunta tayo dun sa project natin ngayon sa Barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. Okay, so kasama natin si Buddy Noli. So ayan siya mga boss. Morning mga boss. So susundin lang natin yung mga kasama natin sa trabaho. So nagkikisami na sila doon. So tingnan natin mamaya kung ano yung mga natapos nila. So nung Lunes nag-start na sila doon. Ngayon Sabado. So uwi sila ngayong Sabado. So susundin natin sila ngayong Sabado para sa Lunes iatid ulit natin. So tuwing Sabado kasi sila umuwi mga boss. So dito na tayo sa may bayan ng Malasigi. Okay, shout out sa mga taga Malasigi. So andito ulit kami mga boss. Okay, so tingnan natin yung daan. So papunta tayo dun sa Barangay Abunagan. So hindi pa pala kami nag-uusap ni engineer, hindi pa kami nagkita ni engineer dito sa Malasigi. So ang lagi kong nakakausap dito si foreman. So balitaan natin mamaya kung anong balita kay engineer. Pwede natin dumaan doon sa kabila, doon sa dating daanan. Alam mo yung badge? Okay, andito na tayo mga boss. Tara.
Okay, so andito na tayo sa may terrace. So yan, dito sa terrace lalagyan na lang namin ito ng kornisa. So hindi na namin ito gigisamihan, so lalagyan na lang namin ito ng kornisa mga boss. Okay, dito sa sala, so nakapag-frame na sila, nagtatakip na sila ngayon mga boss. So makikita nyo dyan sa 3D model yung gawa ko, makikita nyo dyan sa screen. So yan na siya. So nagtatakip na sila ngayon. So nung Lunes nag-umpisa na sila ngayon dito. So nakapag-frame na silang lahat, pati sa mga kwarto na-framean na nila. Tapos dito nakapagtakip na sila dito. Tapos nakapag-wrap na, masilya na sila. So unang masilya pa lang nila ito mga boss. So isa pang masilya para sa finishing natin. Tapos pagkatapos niyan, pipinturan na nila ito, yung pintor dito mga boss, yung tao na engineer magpipintura dito. Okay, so dito sa salas, ganito na rin. So naglagay din tayo ng kanal dito mga boss. So may pinlight yan na nilagay ako dyan. So nabang na rin ng electrician natin, yung mga pinlight ng wire. Okay, so dito rin sa may kusina, so may kita dyan sa 3D model. So nakaabang na rin dito yung para sa bahay niya. So ang wala na lang dyan yung mga kornisa niya pati dito. So next week magdadala tayo ng kornisa dito. Tapos dito sa may hallway, so yan, may pinlight din niya ilalagay dito mga boss, dyan sa mga hallway. So nagtatakip pa lang sila mga boss. So tingnan natin dito sa master bedroom. So dito sa master bedroom, cove design lang yung ginawa natin dito. So wala pa yata nakaabang na wire dito mga boss. Okay, so nakapag-frame na sila, pwede na tayo magtakip dito mga boss. Okay, dito sa sa kabilang kwarto, sa gitnang kwarto, so cove design din yung ginawa natin dito mga boss. So pwede na rin takpan ito mga boss. So ang kulang lang dito yung mga wiring niya. Pati dito sa kabilang kwarto. So cove design din mga boss yung ginawa natin dito. So kung gusto nyo malaman kung paano gumawa ng cove design na ceiling, so ilalagay ko na lang dito sa description box yung link para makita nyo kung paano gumawa ng cove design ceiling. So ang spacing natin dito sa framing natin, 60 cm yung mga paring. Tapos dito sa yung mga keyring, 80 cm yung ginawa nating spacing sa keyring. Tapos yung lapad ng cove design natin, yung ginawa natin dyan, 40 cm. So paikot na 40 cm yung mga boss. So mataas itong ceiling niya mga boss, lalo na sa master bedroom. Tapos dito sa may hallway, dito sa banda rito sa loob, so flat lang yung ginawa natin dito. So ang kulang na lang dyan yung masilya, tapos yung mga kornisa natin. So sandali na lang ito mga boss, next week matatapos na to. So 4 lang sila nagtatrabaho rito, puro bagi ito. So ang team leader na lang nila dito si JR, ayan yung pamangkin ko. Tapos yung makasama nila si Bang Sunwei. Ayan. Si Bang Sunwei tsaka si TikTokers na walang viewers. Tsaka si Baboy. Baboy yung tawag nila sa kanya mga boss. So nakikitawag na rin ako. Si Lance. Okay, dito naka-abang na rin yung natin dito, yung para sa center light. So ang kulang na lang dito, natapos ko kami magkisami rito, pwede na sila mag-tiles. So ino na lang namin dito sa taas para pagkatapos namin sila naman yung susunod na magkakabaw rito sa flooring. So umpisa na rin nila ito. Tapos yung partition dito, kung magpapagawa sila, siguro pagkatapos na lang ng natin mag-tiles dito, saka natin babalikan itong partition nila dito mga boss. Okay, so tingnan natin dito sa labas. Okay, so dito nakapaglagay na rin sila ng hollow blocks dito sa extension. So may usapan yata sila madam, sila na engineer dito. So hindi ko pa nakausap si engineer kasi kung ano yung mga additional dito. So si Foreman na lang kukusapin natin dito. So ito yung dirty kitchen na gusto na lang
ipagawa na susunod. Okay, so punta rito tayo sa ano, kabilang side. So dito sa kabilang side, meron na ring moldura yung mga bintana natin. Tapos ang wala na lang dito yung mga spandrel. So tatanungin natin mamaya si Foreman kung kailan sila mag-spandrel. So nakapagmoldura na rin dito sa kabilang side mga boss. So maganda yung pagkagawa nila ng moldura. Pulido. Okay, so lahat ng bintana may moldura, pera lang dun sa may dirty kitchen kasi lalagyan pa ng dirty kitchen yun, so hindi na nila nilagyan ng moldura dun banda. Okay, halos matatapos na tong bahay, so tanungin natin si Foreman kung kailan matatapos. So nakapagmasilya na rin sila rito sa labas mga boss. Okay, so Foreman! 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 So tanong tayo kay Foreman. So andito si Foreman. So punta si engineer dito, Foreman? Ay, baka bukas. Baka bukas? Bali anong susunod nating gagawin dito? Tayo saka lahat kumpleto na. Okay na. So itong spandrel natin. Oo. Yan ang spandrel natin, sir. Mayroon na tayong barsa dyan. Okay. Meron na. Oo, mayroon na barsa. Okay, so kailan pupunta si engineer dito? Pagkabukas po, siguro kasi na-COVID yung anak niya. Pagkabukas. Sige, Foreman. So usap na lang tayo sa susunod na. Okay po. Okay. So tingnan niyo po. Ang ganda na. Oo. Tapos yung payroll ng mga Foreman, pakibigay na para masundo ko na sila. No? Tingnan niyo, may salamin na. Okay, so may salamin na sila, may salamin na mga boss. So ang hindi pa nalalagyan ng salamin dito yung sa side yata. Dito sa dito. Oo. Okay, sige Foreman. Next time na. Okay, salamat. Okay, so hindi ko na pinigita masyado si Foreman mga boss. May tama yata. So nagiinuman sila. Sige, may birthday kasi rito mga boss, hindi sila nagtrabaho. So nagiinuman sila dun sa kabilang bahay. So hindi ko na pinakita. Hindi ko na masyadong nastorbo kasi hindi rin maintindihan yung sinasabi. So mag-uusap na lang kami siguro sa susunod na pagpunta ko rito. Medyo pa lang siyang nakakayang interviewin. So dealing ko naman dito sa mga mga kasama natin dito sa trabaho. Magtrabaho lang sila dito, hindi sila sali doon. Siyempre na oras ng trabaho, dapat trabaho lang nagawin natin dito. Huwag silang tutulad din sa mga ibang hindi doon sa ibang trabador kasi si engineer ang may hawak doon mga boss. Okay, so yan mga boss. So sa susunod na na punta natin dito, siguro matatapos na to. So ang kulang na lang kasi rito mga boss yung kornisa, tapos yung mga masilya niya. Kung kailangan na magdagdag tayo ng tao rito, magdadagdag tayo rito para matapos na tong ceiling dito sa Barangay Apunagan, Malasigi, Tarlac. Okay, so sa susunod ulit mga boss. So magandang araw po sa inyong lahat. Kung may shoutout man, doon ko na lang sa bahay na isasabihin mga boss kasi hindi ko dala yung listahan natin dito. Okay, so ingat po tayo lagi mga boss. Magandang araw sa inyong lahat at God bless. Okay, shoutout muna tayo mga boss. So shoutout kay Magsasaka Vlog. So si Magsasaka Vlog mga boss, taga
dito rin sa amin mga boss, dito sa Barangay Lasip, sa Poblacion West, something na sa Tarlac. So taga rito rin siya mga boss, so mag-subscribe na kayo kay Magsasaka Vlog mga boss. Tapos shoutout din kay Pipoy A, shoutout din kay Kimura watching from Japan, at binabati ko pala si Richard ng belated happy birthday. Tapos shoutout kay Jelmar Austria. Okay, so shoutout din kay Marlon Peña from Dubai. Shoutout din kay Pretty Z. Shoutout din kay Sid Toledo from Cavite. Shoutout din kay May Cervantes from watching from Osaka, Japan. Shoutout din kay Renar May Rica Huerta. Shoutout din kay Mr. Well Pascua from New Zealand. So shoutout din kay Nardslin Mix TV from New Zealand. Shoutout din kay DLB watching from Italy. Ganon din kay Joselito Honrado. Shoutout din kay Ma'am Teresita Tagara Salvador watching from Spain. Tsaka shoutout din sa mga laging nanonood na sila Austria Jelmar at kay Jeffrey Oliva. So lagi po silang nanonood mga boss. So yan po lahat yung nagpa-shoutout mga boss. Kung meron po kayong tanong, mag-comment lang po kayo rito. Tapos kung nagustuhan niyo itong video na to mga boss, paki-hit na lang yung like. O kaya yung mga bago dyan mga boss dito sa channel ko, mag-subscribe na po kayo mga boss. Tapos pindutin nyo na lang po yung notification, ilagay nyo na lang po sa on. So yan mga boss, so hanggang dito ng video natin mga boss. Sana nakatulong itong video natin sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. So kita-kits tayo sa next week. May umpisang tayong project doon sa Mabalacat, Pampanga. Okay, so hanggang dito ng video natin mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless.